Magandang araw, Katimpla Nation. So magluluto naman tayo ngayon, macaroni and cheese. Ayan po yung ating mga ricado. Meron po tayong noodles na binol for 8 minutes. Meron tayong cream of mushroom. You got heavy cream. Evaporated milk. Then cheesy cheddar cheese. Then lagyan lang natin isang kutsarang mustard. Mix lang po natin yung mabuti, mga Katimpla Nation. Okay, so ready na tayong i-assemble, mga Katimpla Nation. So maglagay na tayo sa kaldero ng unang toppings. Lagay lang natin yung ating pasta sauce. Then, lagyan natin ng noodles. Cheese. Pasta sauce again. Then noodles. Cheese. Then yung ating pasta sauce again. Then lagyan natin uli ng cheese. Then lagyan natin ng breadcrumbs or crackers. Mga Katimpla Nation, kalat lang po natin mabuti yung ating breadcrumbs. Ayan, ready na natin lutuin. Right? So, lagay lang po natin yan sa ibabaw ng kalan. Pag nakulo na ang inyong cheese, pwede na po yan. Ayan, Katimpla Nation, ready to serve. Please don't forget, subscribe, like, and share. Salamat po.